ngal mata tanaw pun sana ngal tanaw o sinaw ya pun sana mata sinaw o pun singa ina pediti nakakaw nani kananuang nakianatap meron din ayun nantay itaw mo pun nagi uy kawala titigay pantay yan ako sumay mati hindi ba kanakar My father is at work. My mother is dead. I don't know. Go away. Go near the sky. Go near the moon. Go near the sun. Go near the TV. Come back, Peter. Come back, Mo. Run away, Peter. Run away, Mo. Kapun nagea ikiau zako itame mama engepuna Wala jokin tanong. Ilan mga rin yung punat nakaway. Ay, nuraran ng punari.
Munti ka marana ko. Kata-kata ka doon yung pinawabakan na pinulay. Ang mukawaga mo ko ay. Amaragi awaga, amaragi ay. Kanayan siya mo atin ay. Awaga na ikanaw din ay yung ato ko na. Ikaw wala itigay. Makalagi ka din na yun na pala. Inuta na nakaubay na ka. Yung mga amigar, tingin mo na nanginginig. Mga yun na nangingatarawa ka. Mga aming, ako niyo, ang niyo, aliw sumunod ka na.